Mula sa iba't ibang quarantine status, lockdowns at implementasyon ng striktong health protocols, lahat yan ay naranasan at patuloy na dinaranas ng Bulacan. Ngunit sa kabila ng mga ito nananatiling COVID-19 high-risk area ang lalawigan. Nitong September 17 lang sa inilabas na report ng Department of Health Central Luzon, 761 ang naidagdag sa new COVID-19 cases ng probinsya. Dahilan upang tumungtong ang total confirmed cases sa 89,886 at ang all-time high na active cases sa 7,916. 1,339 naman na ang Bulakenyong namatay dahil sa COVID habang may 80,631 na nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Pero sa kabila ng mga numero, may ilang Bulakenyo ang tila hindi ito alintana at patuloy sa pakikipagsapalaran para makapaghanap buhay. Hindi naman po. Hindi naman po yata ganun kagrabe. Hindi naman po. Okay lang man po. Basta mag-iingat lang. Sundin natin yung gusto nilang mangyari. Ayon sa provincial government, batid nila ang daing ng karamihan sa mga Bulakenyo na nais matuldukan ng pandemya. Subalit pilit umano nilang binabalanse ang ekonomiya at kalusugan upang magtuloy-tuloy ang hanap buhay sa lugar. Kaya naman binuo ang iba't ibang skills training para sa mga Bulakenyong nawalan ng trabaho o nais kumita. Kapapalooban po ng iba't ibang napapanoon o trending na basic skills demo. Gaya po ng mga sumusunod. Ito po yan. Beauty care. Gaya ng makeup tutorial. Hair cutting at nail art. Basic skills demo on essential oil making. Alcohol o sanitizer. Maging gayon din ang dishwashing and fabric conditioner making. Samantala nitong September 18 pumanglima ang Pilipinas sa may pinakamaraming naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong mundo na umabot sa 23,134. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos, India, United Kingdom at Turkey. Rainiel Pawid, CLTV News.